Ramon juga Yaman Pakatatayan Ramon juga si Pak Nurul Kalatan kita Nurul pigilan ono mga ulama gusto mga yan ang mga dato Adem na juga Islam yang alim dia tiada dua Jerman juga servisio kaya siya alim sinodi di Syukor na banyakan sa Rawon ang bayan niya karoon juga servisio mga pangusalian mga kainisi ko Islam di ko na lang sa isa kay Sinasal ay benar na Amay lagi mo tanong Allah sa surga insyaAllah na rota no final makabukong pada sebab sa dunia na sa mga tao ito din ginawa na palayan ang mga tuwid-tuwid sa mga tao din ginawa bukap negosyo na mga tuwid-tuwid po sila sa mga namawin. So mga tao hindi ginawa yung buka politika na baka nadaway sila dyan mga namawin na taros na taro baka sila ng mutara. So tao hindi ginawa yung sila ng kung babalaya giulis yan na nila na maging babalaya sila di po tutas malang na babalaya yung mato kapitabi pala sila. Okay. Na so, nagiginaway ko iman, nagiginaway ko Islam, nagiginaway ko agamaw Allah, na kita ro silang sundira kagiginaway sa surga. Silang kita ro sa surga. Na ugali siya na gipis niya niya sa pujian ng makalarapa. Yun ay ikaturo Allah sa Quran, sa surat Al-Zukhruf, ayat ay ke-67. Kaya kurang kumala na naging giginaway na maka-priliduwi sila sa mga namo. Inunta mo so naging giginaway ang para ko Allah. Itiru Allah, a'udhu billahi minas shaitanir rajim. Al-akhillahu yawmaidin ba'duhum li ba'din adu illa al-muttaqin. So tibu Allah so, giginaway, mana giginaway sa dunia, apian tulad giginaway nila, mga fraternity, mga organization, mga business, para na sistem mo mas lalo na mo na makapuliguis sila ito. Umana isa na ituwan niya sa pagkir. Ilo ko niya kapaslim pa yung kapunan roka. Ilo ko niya dusya kapunan roka. Ilo ko niya kapanganto kapunan roka. Ilo ko niya kapangarasi kapunan roka. Iyo mo tabi dadaway sumler layo. Ayabu, di din mga dadaway kaumanis na pilipis na isira. Nasuling giginaway ko ganda rin kalpoktan. Nagiginaway ko da'wa. Nagiginaway ko iman. Nagiginaway ko kaya bangun ako masjid. Nagiginaway ko kaya bangun ako madrasa. Nantarang ko na biterwi mutuwa aliyang si alay marukaya tigyan ako sa kanila pula kung saan kaya di talaga balay sa masjid. Magiginaway yung tuko kang balay sa masjid. Muli madrasa. O magiginaway si kumandawa nantarang ang kaya kay Isis na Tanusi sa kaya pakati tiga kay seminar tan sponsor na dia kay Sahara Malisme dia kay bawatan ng mutwa usama ng lang board member na magiginawa ay program na isa ka na dito makapagbilag-bilag puro kami niyo may manto na mga watanis ka, mga puritan is kanoy man ko. Pag-o masuras,
Habang kapsikiri ka na tanong na surprise ka. Ilan ang tanong magpima to, langad lang sa tanong mata na buntal ka doon ako makasurga. Hindi ka meron ka na makasurga, bayan na rin ka yan. Tabanan lang, reparan mo no, nakapakasunta na kusurga. Kamusta yung nakarkalong yung kay Ramadan ang yung kay Aposta? Ang iiwan ng Ramadan ang Aposta ng video na. So Ramadan, nangaran ito ang kayo larulan. Nasupuas na, nangaran ang kaya Sigur, kaya malang yan, nakapusta po Ramadan. So ulan na doon ang kaya Aposta, yung kaya Ramadan, ulan tanong sa Ramadan, kaya larulan. Pada yung gusto pulo mga ulan-ulan na magariyan. Kailangan natin mula isiyop na kayo ulan-ulatan. Pag-iyamadang na Muslim, panligid niya katuwa na ganyan, yung mula na ulan-ulan na Islam. Lawin na, uulan-ulan ang asal mga tao, na kopya ba dipipinin sa kanila ang tao natin mo mula Islam. Kaya January, February, tamat-tapos yan. Ang ulan-ulan Islam na puro na tanong. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Thani, Jamadil Ula, Jamadil Thaniya, Rajab Sya'ban, Ramadan, mulai kemarin. Syawal, may puro Syawal na Dhul Qa'dah, may puro Dhul Qa'dah na Dhul Hajjah. Na puro siran Abu Dua, magari-ari ang mga ulan-ulan. Na ay ikasiyaw na kaya Ramadan. Magbuka ko Muharram na ikasiyaw kaya Ramadan. So, di nga Ramadan na pinari ikasiyaw na limpuluy dato mga ulan-ulan. Kaya ramya ko liya uluan. Ito sabab na pagi ista sabab na minilang po na kaya puwasan. Bahwa Allah na ilan diyan so puasa ibu mulia ulama nadi na taman mula kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tinin kusiya na ulan-ulan limpuan ko puasa na so Ramadan. Basta bro na niya kapuso kapihan mo Ramadan. Tapos na kinilubo na nga puasa. Ikadua ang pinipuro kapihan mo Ramadan na pagya nililubon so kiniturong ko Quran. Aso Allah na tilin ko siyan sa Ramadan aron niya inipantan so kiniturong ko Quran. Na niya kapanagpanag so Ramadan. Isa nga mangarap na isa madang na hirang-hirang no? Naka Ramadan. Kasi nagagawin ko na pinarano. Adap ke sila. Alam ko sa lakang may laran yan, last Ramadan. Black Ramadan din. Black Ramadan. Ito lang kami ang kayo kapira. Kaya manan yan, na gumeder mo po sa mga pangalan ng Ramadan. Na yun din ka doon, agya pakapalag. Agya ulan-ulan na Ramadan. Inilumpon o kiniturong ukuran. Kaya may ulaw ukuran na niya katalo may pangkat so kiniturong mo. Pagkanayon, na so kapakabupo niya muwama na niya tingkol sa Quran na niya kapukuwama na initugalin o inituron o iyabarahil si sa Mahfuz na sulat Mahfuz na dinan so daftar lamu-lamuan akan wala na rugi na daftar dinadaftaron so kaya pangat wala na gusto maulaw-ulaw kaya pangat niya na gusto kapapantaga na maulaw lang na gusto pakataling maulaw lang. Yan ang nila Mahfuz. Apiya so kakawaran
na bisusurat ko lang mahfud. As ulang-ulangon o kulaw lang tanong, gusto kulaw lang mga kadlota na palayan ginilagtas ng alam mahfud. Na inituron, so Quran paganay na miyakapong ko Allah na niya po ito ay inituron o Jibril si Salam Mahfud na ay pantagan na ulan-ulan ang Ramadan. Na niya ka man si Salam Mahfud na inituron man o Jibril si sa Baitul Izzah ayaw mo na Baitul Izzah nagyutos ko langit katangpas sa dunia na yan man pantagan na ulan-ulan man ang Ramadan. Yun kita man kabubay yung Allah sa kaya ulan-ulan ang Ramadan. Na yung naginituron nun si sa Lam Mahfud na isa-isa nutos sa Quran. Na inituron man si sa Baitul Izzah na isa-isa din. Manan yan na matitibod sa Quran. So, hindi po sa Baitul Izzah na inituron o Jibril si sa mayroon niya si Malakita na Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ayaw malagay pantagan na Ramadan. So, ayaw inituron yan. Inituron o Jibril po sa Baitul Izzah na niyawis lang kaya liyaw lupa na miyasugin niya. Nagdatarang kanya ka durog ito, kanya kay Sisan. Kasi nabisig ito niya walayo. Sa niya ka sud, niya ka dupulaw-pulaw. Niya ka sa pulaw-pulaw. At niya nabisig ito na rin kurasong Sisan. Magka, niya ka sa pulaw-pulaw Sisan. Kaya wala niya na Madina. Nakala mo na ito, na niya ka dupulaw-pulaw. Nagyutod jaga natin ang tanong Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jaga natin ang 20 ako. Yan na itu Allah sa Quran at yan syahrul Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran. Wajibin surah Ramadan asan ini turun sa Quran. Yang makhluk ipampat sa Quran na palayan bulan-bulan Ramadan. Yang apa itu? Benda kalau seluruh jawabannya itu alhamdulillah struktur terkano na panuratur tertuwe ng struktur ngayon nagpipikiran na yung kaya tao na ito si panuratur kamalay ni Paratiyaya. Kung di balay Paratiyaya na mga magdagdag sutot na niya lagi. Pero siya mengakat nagtulad-tulad mga malamang buhi Paratiyaya. Na insya Allah, naskano sa libli tulad ha? Na so, Ramadan na ini bang apa dulu o kagihan yan kasi minilong ko sulay na tulad. Allah Akbar. Kawalan yan na Laylatul Qadr na ayat ini gusto Allah kawalan-ulan araw niya nun inilong gusto sa ating mga gagawin adat ulamo ng mga gagawin ko sa araw na so kaya kawalan yan na Ramadan araw niya nun inilong ko yung kay beberapa gagawin yan ang yung mga gagawin Lailatul Qadr naginan subhanahu Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran naginan Lailatul Qadri khairun min alfi syahrin. So Lailatul Qadr natung wali susah ibu bulan-bulan. Badannya yung po tagagoy na o matalabo adik-adik simbayang sa tahajud na yung tatahajud ka na isulat ng mga malaikat malaibalas bisu-bisu bayang sa tahajud ko niya kawalo pula utro rabu na bukat pula dalam untuk heran yan na upang makubatan ito ito panang bini
na abi ang mga pag-idintanong sa umanap na nga idintanong pa mas na magatusro ko. Idintanong tumapasad. Agyaw po ito, 80 ra ko na upat ulan palayin sa mga katatiw. So, umaw pa ko, mga malaikat, amantala kung Laylatul Qadr. Asa ka na ni amaran niya na mamatiyas na Quran, na isulatiran, mas malay ba sa kapagpungan niya ka sa Quran, diso niya matiyas sa Quran, o niya kawalog pulo, ra ko na upat ulan. Allah. So, sa mo meron ro amal ka, isulatiran, na ipulupuliran untuk si walaupun betul orang pun bukan pula. Ini ay mabiasa na bagaimana tanusan na pagkakurang tanus wapa. Kenapa yang bagaimana sa nakabatis sa Quran? Kamana buat dia sa Quran, tahajud ka, pentikar ka, sesat ka sa mga gagawin na pag-istighfar ka, alam mo na mga sigot. Napakadang tanong ka para ito isulat ng mga malaibalas at iso sa kikulan ulan. So, diyan aliyang ka ng Laylatul Qadr na isa awang sa mapapatilan sa rawang na sa Laylatul Qadr na ino to makaputul kong loob, inuto niya ko mas mga malaikat at pupulan ng Jibril, kaso Allah, na ikungan bigyan sa gitar di kapamagaman, o mga malaikat. O ganda ninyo, na umanuman pati ang mga ulaman tanong, ang iyong patuaya sa Quran, abunin ko pagdating ng tanong, o Allah, o dapat 50,000 ko na natanungan na piyakadar pa sa mga malaikat na piyakalang apiyakira na mabuti sa manusia at pagkatanong niyan si kumakakaan niyan na tunay din mga malaikat tunay ka tatalibin niya Peter Vera nakakalulubay ang sa posta. Kaya, so mga malaikat, na ipintuloy ko Allah na tira na, Ya Allah, at magandang kapansa, kung binasa ko niya urupa. Nabutit ako nila sa mga rupo. Ino kami, sanay kami kanin ka, hati kami, aptes pitnanis ka. Nasad sa kabaya ka, kapsigo aler ka. Nato na ipintuloy ka, ay bitiruwa ka nila, hindi a'lamu ma la ta'lam. Katawan ako sa inyo, katawan. So mga malaikat, nakagiyan nila katawan sa katawan ng Allah, na yan nakatawiran ng tanong, dapat tanong, lawan na maratay galawag sa kadunya. Nasu Allah, nakagiskan niya nito na mamapar, na ganyan silang pamakuya. Ina din tanong niya. Dan yan to ang matanong na niya bertanong sa matanong. Nasukian na tanong Allah na isa ko umaman Allah. Kaiman to nasu mga umat o Muhammad na pumagamal sila sa Laylatul Qadr na pagkaturun ng Allah sa mga malaikat pagpulo na ng Jibril kapungan kaya tanila sa dita ng ikapamagamal ngayon to nakagitintong kila ng Allah asal tanong na mga barasin ko ta. Mga mga kabitirin ang pagkila sa tanong ko lupa, ang kontak tanong sa rupo. Asal tanong na mga baras ng bayang tanong, mga baramal tanong, na punya yang berbeda. Gitu, kaya po na magkakitulong ng mga sa hindi a'lamu, bala ta'lamun, katawan ang sulit yung katawan ng ibang malaikat. Na, yun ko tagagoy, ang mapagpuno mga kabarakan, aawin ng mga malaikat na yun ko hirap tanong ang kabarakan. Yun ko hirap tanong, mga baraka, mga limo, mga ilaw Allah,
alawan aku magamal sa puto akauluya Lailatul Qadr. Hindi po ito kapag-aumeran na kalairan tulungan sa mga maski sulang rin pagamaran ng mga tao, sa mga walay, sa mga darka, aksibar sa Allah, na kaya pudiran ko di ka ng mga walay, na sa walay at na mga parahalaw, ay sumalaikat na di na nagbalikat, di na nasulat, di na silang sulat walay, at na mga pakaburgo, di sila sulat walay, babalingan o ibigyaray, pagkanda kayo sa ibigyaray at karangitan ng Allah. Amot bitudula ka. Uli sila na sulat walay babalingan o babaya maraming sa karangan niya. Kutaro di yun na surah-surah ka na niya rin yan at doon ini nasubo ba yung maraming sa karangan niya na may pamanitaw na niya. Dahil pamanitaw ng mga gidedari. Ako to bubaya marangis sa karuman yan. Kaya marangis sa karuman yan. Kaya sa lain mo. Ada. Iya kuma. Iya pong kamakas kumako sa balang kalilikod. Adit na marang ito sa karuman. Allahu Akbar. Ariyan eh. Nalala swerte ka matigilan. Karena ukuran untuk makala ada marang ito sa karuman. Nah, kemudian balikan so balai, balikan o marangin sa Rusia. Jadi di syukur marangin tanong Allah mga tawad. Gusto balay kita tagu sa mga toladan mga chapter mga baranyawa. Pero so mga balikan na mga tawad na kawan yang sudah mengaturan dan kita tahu mga wanita no tapi so aturan no iwalay o kebaro na kami dalyo uli na para po yung mga balitaryo wali yung berbaliya yung rapor panadadong kumalos gusto pamilya ada pernah yang masa Soviet tanto dia bubay tulad ng mga bangsa pranaw. Kasi ilang dunia, na kataya malakas sa mga nakakailas sa dunia, na dalam bukan makailay sa mapasang ikatulad, kautal, abang kasukuli ang pranaw. Kaya naman nakapasang tanto ikatulad, na iyo mo tato ang graduate trabaho. Abi apa itu kurso, nak yang aturan dan bayaran. Dan wajah itu na mati servisio dan dia untuk masuk akal aturan dan yang sudah kesulitan. Akhirnya buku anda tuin, nak pemakamarok aturan dan sahabat. Kesulitan, nak mata kami yang dulu bersama Manila. So mga Israel tahu, nak yang mau makan bersama Manila. So, kanyang katawan, matulay ko sumugda mo sa nakasalahan. Bagi yang atau kita lalu katulan, daya ko sa pagmasdan na Israel semua kamu. Ini di mana bispo, dan yang ada dia punya produksi buat asal nurse, udah doktor. Karena ia pun dia terpening harus nongkat bispo, lalu dia patut pergi bawa kepala atau. Mereka lawan jalan ada bikin untuk mata. Jalan yang bestu ada pipira puluh ibu rumah bagian untuk yang berbicara. Kami ini boleh sampai demikian. So masa ini mantu kami kita tahu tentang sahabat bulan. Nah kalau yang mana mutua bayan yang hati dia bayi yang kita tahu sekarang dia alih-alih kita bulu analosnya natatabu jangan mengalalalan lagi itu na bigis terapun na di security yang mengalalalan namun tahu sebelum akan fit itu so si kumas tanya mau na
na iya dito po mga tao na punas na tulad ito. Kasi kung masaunuwa, kami na masira tulad na mag-iabati na tira na itulad na naman mga kayo. Nasukado kayo na iran tinituladan sa mga tao. At ipagulad-ulad na imatay ipagulad sa kayo. Pero maran na tira na kita ron itulad po mga tulad sa mga lakungan. Sukad ng lakungan naroon din tulad sa mga tao, mga bayi, mga datukiran. Sa mga paragang angiran. Si Ministro Miyasimboy lang dito sa mga paragang. Yun ay kaya pa kasi lang yung kuratan. So sa ganyan, nagyuto ba? So mga malaikat, ayaw balikan nila na walay na so mga walay di pagkalaman, gusto mga walay, kaya man yan na paadan sa mga datarong tatyang abitan. Paadan sa mga perlangitan wallah mga tao. Na, ginan ang Laylatul Qadr da tentu Rasulullah pada masa kamu siya mo dito sa nagkapulugoy sa Ramadan na abkuri dahil niyo ang kayawan sa pulugoy sa Ramadan abkuri asrul awakir lagi ito dia mo tuwa tigina lugo-lugo niyo san pamagay niyo pagalatawin niyo sa Laylatul Qadr sa mga sa pulugoy abkuri po Ramadan. Alam mo na isasabtan niya na bigyan ang pamagay ninyo, pagkalatawin niyo sa Laylatul Qadr, sibukan sa o sa pulugoy ang kuri. Na inutulatan daw Rasulullah sabab sa kagayan na lamutan ng mga gamat sa pulugoy ang kuri sa Ramadan. Yun di hikmah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamutan sa pagaman. Ay tulad yan mambu. Kasi kumasan yan na niya kawal umas ka sa Ramadan na kaya ulas na kapusan din ika doon di ba nakasibilo na Ramadan na niya ka siko niya kawal ron na niya ka umas sa pulugoy ko Ramadan na bulis na masjid umas sa pulugoy na ko Ramadan bulis na masjid na dito niya nung sa i'tikaf na kaya kung kalatan niya sa dunia, na niya pag-upuluguin na mabalik sa masjid. Iyo to ini tulad niya ng tanong at mulaw lanta. Na tamang mga karoman niya. Na ikinakita rin aman na niyan na piyot mabitis na masjid. Gusto mga sahaba. So diyan na, di ba iya mo, kapag mga iya, ay mandi po na niya, manto mo. Manto na abay ko dari kasi bolongan na Laylatul Qadr. Taman ko kapupus Ramadan aman gagawin na Laylatul Qadr. Yun yung ipipikir lang. Nabata nung ipikiray ako Laylatul Qadr na may buka ikagumpula ko dito. Di magaling natin so Laylatul Qadr. Di magaling natin so Laylatul Qadr kapag nanawin ng mga sahaba. At tuwa si isa kaya paganda yun sa pulugoy, alas na loob, alas na kapusan. Nayakabihan niya para makasigurado dito. Nalangon tayo sa pulugan sa madan sa pulugoy muli-muli sa Ramadan. Ang nalangon na nung pulugan, namisigurado na dito mga lawang gusto nila tulugatan mo, ayaw na niya na ibarat mo. So, ginan umalis sa rotan, napalin mo sa bubur, nagupalin mo sa kalanipan na oras niya, para dunia sa kaya ka ipuni matabuloy. Kaya madam na ito nung kasi kaya yan naman ko pag Ramadan na kayo makamaso sa pulo gawin at tigil lang huwag gumulong ko. Pas mo ako. Aliyan. Napulo ko lang ito na tigil na mata na kaya niya kalupulukuhin na tulad di ba naliwas sa kwatan mo na yuto na di niya nito katawan so kalbiya lang sa pulukuhin. Na kailangan na karnisir kwatan mo sa pulur na panahon taban
Nasa puluway ko Ramadan. Lalu mas nakita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam at tingin na innamal a'malu biqawatiha. So lamun ugalabok masih pagila ko pupusan mo. Ay man yan na tingin pupusan ka Ramadan kasi pagila tayo mapasa. Ay pagila yung antar-antarui ay man yan na magilus siya para buntaman. Rasulullah na yatutulan no Aisha na ilan yung masasapul ko Ramadan na tigilot niyan so tapadir na o sira kanu natin nanti o sira na mga bay na ako kumalit ko mga bay tinam ko mga bay aso mga lokstano daniway raw mga kaulian na sa kami nagtira raw kami sila na wala daw mga lokta ng mga baik. Kaya buyo sila sa ilawan na punamanamas sila buyo sa ilaw na iya pagana suwa niran na pagilot niran so ilaw niran kawal ko. So yun so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makagilid kita nila ng tawras na yung mutua Islam, yung mutua ya taro tinabot na tigilot niyan so tinabot yan mabul ang piyang tinapiyas na mutua mata mana Rasul sallallahu alaihi wasallam la benar-benar sumpah Allah adalah kabarasipa ugain na papagtaman-taman niyan so parabun taman niya sa kasapulukoy na ito. So gusto mga mujahidin, may ina magigtilo sila. Naya pagala pigilot nila na sa mga sabita nila, mga sintro nila. Napigilot nila ng mga sintro nila. Ano ba tatawag sa mga panglo nila? Dahil talayaman po, pagilot na so, asalan na no. Ayaman na niyan na munod-tunod na ng Rasul, pagilutan na so mga galaboktan. Manis na nakakapyaman-taman niya so galabokyan. Sa atin sa tanong induro, na ipagkuha tanong sa kaya sa pulugay lang po. Sa atin sa tanong ipag-istigpar, na ipag-istigpar tanong sa ngalang po sa kaya sa pulugay lang po. Sa atin sa tanong ibatya sa Quran, na ipamatya tanong sa Quran sa kaya labas ng karapatan. Sama na yan na, ganda niya katakan niya katakan sa Quran. Pag-istig tanong ulit po nga na alay niya ka tamatranan sa Quran. Pero nalaliman niya, kita buwan, kilota, maliman na, badalay, badalay masuk ke luput. Nanantar ka ng mani, berniya ka loob, isa, dua, telompa. May ito ka nang niya ka loob, nantayan niya ka pag-upul. Secret. Secret. Ilan naman sisigiyatan ng Quran. Kaya naman naman ito na doon ka nakatutos ng newspaper dahil kaya yan umamantiro yung matamatya napaya mo yung mata napaya mapapato na kutya niya at hindi na pagkila niya na matamatya sa news dahil kaya tanong umamantiro di na mata umatya sa news okay na doon nga sa Quran ada apa nama itu napirog na yung mata. Abang bubulun niya buta buntu niya na diyan kata umat yasa Quran. Lagi na naman ta. Bubulun tanong pauwi. Pauwi na tanong ginawa ko. Saka nalang na libro na niya batia ka. Lagi nga Quran na niya batia. Lagi nga limuti ang ginawa ka. Di man nagpakatawad tanong pero di mo talaga ginawa tanong. Sigo mga akurangan tayo. Yung ngayon, wala nga mo tayo ginawa na dahil pumunta ka. Dahil pumunta ka niya mga natanong. Wala na yung makasanama ka, uwi na ka, pero kayo. Is kayo ni mamarang iman to. Diyan. Pumunta tanong, ginawa tanong. Ginawa ko. Noon na ngayon na ito, nakakalakay ito. Hindi man ang pema tao, natutulong ba dyan, natutulong ba dyan. Yan mo talaga ginawa na, yan nakakamunta kalakay ito. Ginawa ko, nandun na kaya, yung business na kataway na, saka na, ikad na,
Wala niya pa, nakikapasir ka. Nakiyatara luang ka na kaligit. Saka muli kaligit sila kaya, siri-siri na. Nalamuti ang ginawa kanya, niya magkipya ka. So, kung man isa lang, muti na lang ginawa niya, isa lang. Nakatawid na ginawa niya, kaputi niya. Nakapipigil dito ni Muta na ginawa tayo. Pwede sumunod ka. At ang taman sumasalan ka. Iwanan nakasalang ka na maraming sa karubang ka na muti lang ginawa ka. Ginawa ko, matala sa akong na ang ulama, ako nagpungusya tao laman, nagila yung magdaruha. So kung dumarangis sa karubang niya, nagpakanara ka. Nung adjay ko ko batugan ng mga karangitas sa karuma. Kasi karuma nga na, isusuwa ka sa gugumang. Okay, kapatang liman doon mama, sa tarong gugumang. Mga panugo yung karuma niya. Na mga makagula yung karuma niya. Eh, marang na pala ko ba suling nga sumama, nagyara lang ito. Na umuro, nagyara lang ito. Alam mo, nagyara lang ito yan. Ang pamasok ni singa sumama, natigyan na nung mga sila, ba't na mapipikir ka? Natigyan naman tanay ko parang, nagumuro ako pa, natigyan nung walang pumuro, ba't na ikararanan ka? Dahil na yung mata, sunya ko at ito na miya na uso mga boy. Enoto. Kung kapanahon na wala niyo tubig na dito yung pakasugatan. Ay gira tanto ang miya na uso boy, nagkuda po, bibilang ang taon niya. Naman, yang kasi kalungan na namulit ako. Maraming sa karuman niya. Na yung untuk tunutun lang na kagaya, tutang na kulit. Kaya tunay parang ay nga kulit ka ginawa. Yang kasi kalungan na, yun talaga niya katulong na dato, na pinupusta ko niyan, na buo ko niyan sa kay aso. Kapag naman ako na, akataw ko na ko niya sa kotuwa, kapag niya raw. Iyak na makaupo na ito yung lipunan niya. At iyak na mapipiyakan ro. Alam, mahuli sila. Kaya kataw, yung mukot ko may lepo tayo. Hindi na mapiyalan na yung katawan, okay, namulit ka sa karuma ko. At iyak na nauwi. Na mapipiyasan mo rin lang, hindi na mapipiyaw, na pulong-pulong ko kayo. Yun nalawa na ako, marunong sa emang. Yang ngayon, yun ang maraming tamay karunong. Na, yang lain tak mana karangin karunong. Sige na, ang nakarangin yan na, ikut sa bir-bir. Yang nama, maraming tosto. Yang napagaling mo, may mga rangabalay mo na ro. At yun ang uwi, natatarong niya pala, yung bir-bir ang naging iyong Nana, tigil ang kanyang bukod na tigil at kung kami makatati na para sa iyo tigil. Okay, na ito mula kang pakatigil na mag-iyo. Kanya may salungan na niya ko marang sa walay na itiro yung ramo na mayroon. Kung paro na pumunti ako mga makapalay hadyo. Ano niya mga sabwati? Iyan ako na itaw na doon man ko ba pengingat-ingat hati pun. Nakatiya tinggi nakapalay hajib na yang ay pagkakisyon niya. Natingin na naman nila yung awal na ita. Nawatingin ang kapag magpusta na yung manakong na ginawa ko sa namakalaik ka. Natingin. Na uwi na, bakit ito na niswata na diyan nga taon na makalutang. Hindi na makalutang ta. Tingin na ngayon mga, wala itatapong ka tamok ta. Hindi na subir-bira ko ng pusta ako. Sama tinggal tunjuk bila. Anaknya beberapa jingan ni ada sumalakan motak nanti. Nah, ingin awal nanti pernah nampak kan? Nanti kira, mangilu kata sawi. Ingin eno kaya di pana nama tanto romai. Ino yang makli dah musuh kata dia pak Islam lain. Ia dah lama. Ia mengatakan orang anuman ahad. Nama usaha orang ada usaha ni. Jadi orang di pagisir. Dia lagi ang saan niya pag-isabay, pero tama sa at kira sa kami layo, na mo ka dito rin sumwala, nakayang labaw ka, pero last na niya, lagi sila, pero tama sa na
natigin na ino ako manututigin beliw, at iyo ko disiminar, at tigin na siya ko tigin disimila sa mustakbal. Na magiging manatigin na yung inuwa ko pa sa kasiminaran na. Ayaw ko rin ang nabatan na malakla ni siminaran. Ginawa na mga tulong-tulong kami ginawa ni seminar. Kaya natuwa ka niyo na nasa seminar o natuwa ka bata. Magbabala mo ang mga sabab. Magbabala mo ang mustakbal. Dahil ibubutan na seminar tanway na hindi rin lang nagpunta rin ako nabaliw na seminar. Wala sa lang sa iyo, Allah. Datalay mo po malakla mga murid na siya, hindi po niya mamusta mga seminarero. So, yun to, niya ka tosiran, maswala na, kumiyoti po, niya ka playahan. Yun to ba, mula tingin naman yan ako, yan basta ko to, yun ay, pala makagusto ka. Yan na yung at yung seminar, aruak na tingin, niya to so, para di ako si Allah. Sa imang tingin na yan po, katawak mo, yan mo ako na tingin. Sa kapakatawad akong naroon sumong sa kapwa. Sabab sabi na lang na maratay sa nagaligtan. Nasiya ko kadan panguna, ako mga ako katin sa rila. Ako alam na gatiin mga postero na, niya karila ko din. At yun. So niya kap na kajitin so karong ako, na iman to na lawan niya, iyak po kilawan sa kape ka to karong. Bukati ka bubuatan, bukati ka plok-plok, ako pa ka. So kaya na ito sa kuling subutan ka. Gusto yan? Dahil ang pagkakuli ka tulad siya, nakanakaw ito gasan, namang gugalitan mo ngayon na, igasan gugalin ka, maumasto sa lasap ka, nasisa ka. Kaya nga na yan, na uli ka rin na ginawa ka na, abi mausya ka. Gusto yan? Na, iman to, nasumatan na nung yung mga lalatul qadr. Yung lalatul qadr na yung mga gagawin doon, nalaman lang ng mga panglitan o kuwag na maskanta. Umalis na rin tanong na problema niya. So ang bulong mga problema tanong na kumalit na ng lalatul qadr, kasi kuwag lang, ipat ang lalatul qadr, ang pamakadaluwa mo. Yung mga sakitan, yung mga wijakaltan, ang darang din na problema niya. Ada pa kayo sa lima. Ada pa rin ang problema niya. Sa lima nung ang problema? Mala? Mala po. Sa kaliyalin, mala problema? Matag malalambo, milapilapis. Milapilapis po. At yan ang ito na milapilapis. Saan naman po na bila-bila-bis ako mong problem. Kung nilipigay ang matas ni Mustafa na ayaw ko pumusyan na ito kailan meron na yung problema niya pag yan kung mga laman sa kabuti na kumpisat hindi mo lang niya kadang-dang na mong yung problema alam tanong malaki yung problema inoto nakahihina ni kaya narang tanong wala kang palang na minsan na kaban malam yan na ilalim tanong wala sa iko problema, sa iko marga. So tama na problema niyan na normal. Yan na. Ayaw ko na problema niya na nakalaban normal, natututuro. Lagi natuturo doon, natin na problema niya. Hindi naman ako natuturo na ilan na makakaraspan. When nag-YouTube na tiyoro kong problema niya. YouTube kita na tiyan na naging lang sa ulit at so yun ang problema na dahil kung pagkakuluan ako. Yan. Ay Yesu Allah, as kaniligan kong problema, na yung pagkakakulong kong problema na sa Allah subhanahu wa ta'ala. Na rutan nung pamangiyas kong kulong mga widakaltan. Kaya nung nawidakal ko kanasake, awidakal ko halak, awidakal ko wala lima na ibarat ko mga tamo, public, palit na ng sitan ng public ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na so kapamang ni Kuwata,
Lahat na mga okidiyan, mga adabiyan. Bila po mga nitanong ko Allah na Islam, at po mga nitanong ko Allah na boleh dipatiya dunia akhirat. Wala bang abdirwa ya Allah na abiya dia punya kaliya sa dunia, na sekarang makaliya ko sa akhirat. Oh, natuturuan. Alam taruh benar nak Allah, na. Kapag nga dia masih pakadaya, sekarang makadaya ko. Eh, terpunita ng Allah na dunia akhirat na makadaya tato. Insyaallah. Datarang tadi mamanya dia na ya Allah, dia pasiksa sa luwan ng mori. Abiya, ako na yung masalah dunia, kemudian bisa berumah sekarang dia pasiksa. Maratak no. Eh, terus na dia pasiksa dunia, dia pasiksa sa luwan ng mori. So, pakaptilan-tilan lang sa mga panglitano sa astrolawater at taliman sa pangli, ang kustas niya para mga malaikat wa Allah subhanahu wa ta'ala na pagsahalap sa kapamangli, na upang kapamangli sa may ito wa Allah. Ay pumantin ko na mahala. Agis ko Allah na kawas ka, so Allah na maginawas, kanya ni mamapa. Upang kapamangli siya kung pumantin ka na, Ya Allah, ya puasa istiqam. Nana puro mana tiga ya Allah. Umanya puasa dia. Ini untuk bang. Emang yang orang tiap belakang. Ya Allah na rizki aku puasa rizki. Maula na rizki, badak na rizki. Pakoran ang karang sa rizki halal. Atau datar uras na kadang. Allahumma rzuqni rizqan tayyiban mubarakan. Ya Allah, rizki aku kasih rizki mafiya, aku rizki mubarakan, aku rizki malakul. Allahumma rzuqni rizqan halalan tayyiban mubarakan. Rizki aku kasih rizki halal, mafiya rizki, asuti rizki, aku mubarakan rizki. Walaupun beberapa rezeki yang ada dapat, walaupun rezeki yang ada na mafia na paling halal. Ani yung kamu rezeki wala yang kadang-kadang nandun so turun yung asisting ka gusto hindi ka. Pag ako po rin na sa timan asisting, na dito maka galit ko kapuro Allah subhanahu wa ta'ala. Uli, Lepo pemangin kau na hidayah Allah pemangin korta mga beberapa sa absalita Allah niya lalayo. Nama biat mo to. Gini pemangin kau. Ya Allah, turun ka sumulong, apunur ka. Apunur ako niyan sa rin na walang kasakitan. Kau to. Yun di pemangin kau. Ya Allah na dia mong kasabulong. Turun ka ramang sumulong, asir ka ng puhon. Dia na malam bayan mula mana sakit. Rasulullah, nanya kalau bulu-bulu nampak tu apa katanya mula mana bulu apa. Nah, usul kapal mana itu Allah, kita dorong pembangunan so impossible. Kita dorong pembangunan akhirnya ya Allah, pakai dia apa? Dah mulia tak? Duit nasib nak kabarong. Betul lah. Impossible, mustahil. Bukan yang bisa watak pada harumah. Auto. So, aku meninggal na muna na. Aku meninggal na muna na laro ba? Ya Allah. Yung patay laro ba ako? Nalipag-iyo na konsi ko. Ako hindi po gamang ka. Namu matulak ng suka pakadalaya. Pinakasin ko bang ni sa watak, ada na karumah. Auto. Oli natika ya Allah. Memang nilang mereka masuk ke supervisor aku. Asal betul dalam pag-eskwela. Nanti naman ikaw sa supervisor ka dalam pag-eskwela. Mas supervisor ka na dalam pag-eskwela. Bukan na tungan ay lamang puro na diyan ka nagmarakas mga di ka matawag nirma. Asal to, na iyak kong nila kuwag na so umaliktar ka ayat perhatian ko naugan berkau Allah subhanahu wa ta'ala dan tujuh kali mutakuman yang kapuatan. Nah, beliau mutakuman yang kapuatan tentang dalam keadaan ada di bawah. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijabah.
Pamangni kalau Allah sa tatang kula yun at yan mo kata sa Panginoon. Ay mana agar pamangniya ya mangni ko Allah ya Allah nak pamangni na berkaji ya lain maqasad. At yan alhamdulillah rabbil alamin. Kita berdoa jadi. Asal tahu na niya ka kuano to. Niya kita sa uto at mangni ko Allah. Ay tiya ka uriyan ko na ringan kata ko Allah tiya lima. Natapadakan tiri mawala supang nega. Uinyan nakabugan sa putoras nakapapantagan. Kota tiya mga ligaw nasinyan nakaipugay ko pumakatali mo mauras. Nauli mo magmakawa nasinyan nakaipugay sa mga nakawin. Yinan dun nakadali ko kapto mga ligaw Allah. Umuhin niya. Diyan na yasul Allah apakah nakalantan mo kita nuli kapamangni ko Allah subhanahu wa ta'ala kung kailangan sa dunia mesti sa mga napawin. Isla mapiyang inisyo Aisyah menabita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam at tingin na ya Rasulullah natulay mapiyang kusbukas mo itang naduo at tingin si Islam kanan akapupagayan niya ni Kulela Tukhato. Nabi Rasul sallallahu alaihi wasallam ketika panganggap langkah so Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah nasabaso wala maafkan natubiyan kaso kapag mga sarila na maagiya ko kaya Allah. Gina maagiya ko kaya Allah. Ito kadang ng tanong nakapag mga sarila ko. Ngayon nakagitan total na madali kalista. Kami siya postado. Sunod dito. Kaya nyo lang ang sigod. Oh. Pakikalita ko. Kaya ko niya. Ang tarang ano, i-register niya. I-register niya. Kasi pagkakas dito. Tama na yan. Nakustod na sa kanuna. Mga manusia kan kasunod sa niya na malaikat. Kaya mananya na itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kullu bani adam khata la naqwatan wa adam fala yakrisha wa khairul khata'in at-tawwabun. Ubayin na yang pia ulaman o keribat buatan wa adam sa mga papasat kira ni katubas ni ko. Jadi nga oras si manto Ramadan, kemudian kaya kuriron lagi naskita nung si pralasaw ang kasumahalusyatan. Lagi terus Rasul sallallahu alaihi wasallam man sama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Sehari sama puasa Ramadan sesuatu yang Allah lagu Arabin si balas aku Allah na lakukan ulang-ulang dosanya pada beritahu Allah subhanahu wa ta'ala. Takbirkan. Kita memulaikan kita takbir. Kalau kamu puaskan Allahu Akbar. Takbirkan apa na? Sebenarnya, nah, inutan mo pagkakas na ako to kailangan mo ka. Nabi Rasul napakapagkaroon ng kapamang Islam. Pag-Islam ba? Sa upunan na latar o tulad iba na ripon. Ano siya, malalang tanong, tanong nililawan na. Namamatay tanong, pamamatang sa tanong na mori. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay minus ikasiksa atau naso yang kay tuy siya napakatulungpaan sa putaw. Bukod na binidiw ng sabihan sa dahil sa pakatang. Kaya malay nila, kita nung lumaraw. Kita nung maraw, kasta ng mga beda, ilang palilinyo ang manong, na pwede mo kong tagiyak sikir ng ustalan. Na itu na bala istorya ng sudor. Ako doon, pagka nagpakatong mga sudor, naman itong mga tao na tumang nila ko yung kariyak sila ng ustalan. Nakatiyang niya rin sa mayang, atau di mana parasa na mati na dilo ko tungkol po kas ng tagas na kita.
Ayatun o baka makaptero pa sa putaw, hindi yung otak ka, agad doon tumarang. So, dito sumiti ka sa lang. Kaso mga naistumalay, gusto na doon pinilawang. So, sabi na na ayaw pumanin na ng Allah, na rela ang tanong niyan, sa rampo marila, din na malampong gusto na tanong, na taros na kapatagin ng tanong kapatay na din na mga gusto na tanong. Kaya marami na yung tanong ko kumutan. Inshallah. So, ano yung mga kabukatan, no? Na kalimutan ng Allah, na ganatan ng Ramadan sa din ng mga bisya-bisyatan. Takbir lang. Na susah nung na kaya din na tamu-tamu kang datang. Na asdara nila ng uwal. Asdara ya, upang makupat ang iyong kapatid na dalang buwan siya ko. Na din na tamu kang nabalakupun. Na ito na naman ako po na beauty, tarto pa kapit niya ginawa ko. Hari lang ng Allah. At biso, bakit niya pumatapos ko sa ating malay. Yun na nitan, ito ang malay agar tanong kalitan tanong Allah. Nagyun tipitaro na niya, pakatang lagi na niya niya Allahumma inna ka'afuun, wajib ma'afuun, ka'afuan. Ang nagatiyan na naman? At lang na naman? Allahumma inna ka'afuun, wajib ma'afuun, ka'afuan din. Pagpas lang naman. Lagi mo mag-editin na nagkaroon di seminar. Nag-editin na seminar na sa aming bahan. Yang 5,000. So, Ada mo. Ada gusto ba din ko? Dapat susi. Dapat susi. Sama na niya kan meron mo. Na mga dapo na ibuwes ka kira po sa dala. Ang pasangan niya, namula ko. Isa niya malamuso. Ada berarti insyaallah. Ano apa makasok lang sa tanong? At may yung pakapasan nyo. Pagalero. Lala na antuno to so kinituro ng kukura ng larulan. Basta ba, mga na, ikalawa, ang tawag to so pagkatali mo makakapagpong sa langit. Walang magila na. Mga malaikat, napagulo ng sira ng tao. Napakaisip man. Ang tunaw-tuso, ulan-ulan, araw ini tulus Lailatul Qadr. Ada, napakaisip. Apa Lailatul Qadr? Samannya lagi yang madam-madam Qadruna atau dia. Nyalai sa na at namasan ko mga inibita nila ng kamalilimon. Iya mo na ito na inibita nila. Kira napakapiro na bisa. At iya na, ada naman mga pag-isip. Ino, katawan niyo, so, pero mo. At iya na hindi ba ito? At iya na, di ko alam pero ka, hindi mo ba ito? Natira na pakistin yung mga kuruman. Hindi kami sila mga balik kung hindi mo makatiro. Natigyan na yung kumagupatiro, hindi tayo makastin na buta. Napagistin mo sa ano ko, kinukataon niyo, doktor ko. Natigyan mo tas na ba na? Ataon namin. Natigyan na niyo kung butiro, ataon niyo. At natira na niya, pagtiro na niya. Natira na mga namarumi sila buta. Natigyan na pag-isip mo sa kanong katalo. Kung hindi mo yung masarin na pag-uuspan. At naman niyo, so, pero mo, yung una mo takala niyo na mag-umisira na. Bibigyan-isira dyan, pinapakala ng tao. Yung utas na buwan na, pero na, nakatawan-tao. Pagkakas na buwan, tirita ng katawan. Natigyan na nga sa balasing, katawan na ni. At yung utas na balasing, nila daw. Natigyan na niya, kagbulbul. Sa kanong matauron, nakamdulo ko yung matauron, nakamdulo sa kanong. Natigyan na niya, patat na, makatiro, mapakatiro. Kaya man na yun,
betul-betul nagar kanu to hira dataran kami di muhadara ay kumukuha nila kanu to so ada kali kita kuha na progreting sa dataran na ang ito ba kayo mapipigilan na sulit na gugiyas mapipigilan na sulit nila niya mga tubo-tubo na yun to ang mga pangungusiyan na magpapa kasulis ko mga niyan yung kalinin mo na alam na naman niya pangungawang naman po Nabiyakan tuloy ang unang takalilimot na kagiyaw ko ng tama ng biro at tutulungan niya sa sunod bugyan. Ay malaklo, baka di makapiro na palagi ay pagpunuhan niya sa palagi ay yan titiin na niya di katiro na kagiyaw ko na bawon niya na ulo niya na nalabo ko kalilimot na tayo. Hindi na rin sa listo ng mga tao. Nalila niya ako ng kasakataw. Kakadalawang pupulaw sa nasiyan na Kaya man ba? Sandas ko mga tao. Ilas tabag ko, katas tayo katulog, may lawang kayo na. Nasiran mga tigil. Naumay yung mga katutulong pa, di ka ipagilay na yun. Kaya ang yata mga sa mga napalagya ka, lawang kayo na. Tingin na kasi wala rin. Kaya hindi po mo siya takal na kasi wala. Bukay karang pinalaman tapos ka. So laman mo gusto lang takdiran na, hindi ka. Yan yung pinalaman kilala ko kaya naman. Ang tama kami, tingin na buti ako siya. Kung yan na nakaligagan ng karo, luban ako na ako. Kakalitan ko. Kaya mana niyan, madang naman po, ang mata sikat kiro. Di po kabrik. Irakuan na niya nga tao, no? Understand yan pag-post. So, kaya man ini, na atiya ko wala iba na magalag-face na kaya daw yung siya na kurang sa ino kaya ako yung nakurang sa kalawang ay pag-isyo nakatawa niyo at kaya nagkikilan na kaya ako naman ako pwede yung lapiyas yun na mga tutulat na pupulungan liba no kaya kasupat niya ako nun na huwag ko niyo pag-ibita ng pulungan kasupat ang tanong ko eh Akagiangan o tadlakay sa kapulilitan niyo punta ni magartas na kaya ko. Ako magamartan mo. Wala pa lang magawa sa siya ganda ng mga mo. Wala ang mga purulian ng mga unaniba ng mga subilyo. Di tanong lang kaya. Amay ka siya lang so oras na makatuwa na magulang na ulo ako na pala na niya. Ano ba niyo? Natatanong ninyo buwan-buwan, kaya natataman ang pagtanong, as ko dito di ka-discuss lang, siya ko, ang kalaliban, kaya ka mo sa, dadal mo Allah mga kabarapan, sila niya kaya ulang-ulang. Nabatan nga kita nun, may mga kapos na karamatan, na magkaya magkati mo tanong, kapakalitanong ni Mag-Islam, uwas, ay mamu, ang mga bulunyo na ginamalukan ni Juan, kita na maluan ng pwede kita na niyakuan, mga tatagawa ay. So, inshallah na buwan yung lipati sa Pitrayo, yung dahil yung sirman mo yung mundo alimaw. Yan yung marukaya. So, Pitrayo, kota niya kalalang pero sa inyan sa Pitra. Okay, nasa importantero na upang makudin na gano'n sa Pitra. Kudin na gano'n at yung Pitra gusto mga tapa na libre ko. Ano manera so ang na Pitra rin na tayo pati po. Basta Pitra ula. Pitra, abiyan na si Juro na sa agad na hindi Pitra ay gano'n yun. Katawag ko. Lumaki naman ito lang. Katawag ko. Sehingga dua nagkakasya ni Pitra Rokta na ni Pitra Tama po. May hati Roktaw to. Roktaw to, nagkakasya ni Pitra Rokta na ni Pitra. Gapa kaya, ang tulad ni Manasuo mo Pitra ang isa ka ulit na urong-urong na yung ko sa kataw, ang miskin, gapa kayo ito. Ay importante na nakabugan ng miskin. Kung yung situan na yun, o naba miskin.
Gusto kita nasi mawajib po yung dakal tabon mereka, hindi po makawin po mga talaga. Hak mereka untuk bisiri na ulah boleh mantan yang kaya apa krisis yang harus berlaku. Gusto kita dari kepada pengalaman itu setengah benda. Bagi malam may marga na tiga tahun na sa kasama. Kabalistar kami na sa kasama. Yung pangalaman kawi na sadu kang kasulon niya. Lawanan kaso, ya istakang gantang marga na tiga ngalon niya na sadu ka po. Kapag ikaw, kung ako pakalaman sa Petra na yan ako hindi ko masulong mo. Hindi mo lang bida. Nago, yaman to na niya po iya tawaya ka nalipitra sa markas, nalipitra sa pera. Pag-isip na ako sa mga pag-isip mga labisas ng isip sa tanong. Jadi na, wata iwaya ay tanugan to, kumano, iya na burutan. Antara kano, ayah dipikirnya, kohin ayah, ini rumah bisa ayah, abitra ayah na margus, pwede naman Kati so, pitra margus. Antara kano, ayah abitra ayah na pera. Tidak lupa loh, nakalaban na. So, pera ka kapitra. Kasama na naman ito. May ito desiran lagi sila na sa pulo. Na diyan ang napira na papakain magbuwan ng mga ulagatan. Sabi ng mga ulagatan. Uwi, namaliguran dyan. Sa mga pira, ay kapitra na maliguran dyan. Sa lahat na pitra tanong na pagkas. So kilo niya na 2 kilo bumili. Kaya isa agad. Kaya man ni nauga ika mo pagi kailangan pasiringan na pera na matamargas ka na kapag kaya lili para magasa kay Padre. Kaya mo ang pera na niya makakasip. Kaya pera ang kay Padre kasat ng korpo. Para maliguran doon dyan. Kita lugan lang ko kita lugan gusto lang tadiyan lang na upun pera na lakad mga pitra o buta nakapalibulan. Buta nagpagayon na yun. Ida na ako suwa na utas na nadataliman sa kuwang pera. Baka nakitari mo na usuli. Wala kita na ako kapalibulan, asan dyan yung gisirulan eh. Eta na suwa. Kita na ako margas. Insya Allah. Na, makatutunan tanong si Kuya Noy. Kabitiya ginawa, kapirilay tanong. Sama na kami daw yung mga liyak na yan yung mga nilagyan pa sa sarila. Yung kaya manisipin tanong, as kaara manisipin, na kumanin tanong wala man tanong luga, as tabang musligiran sabang pangyakan pakaswatan ng agama, na inusaliran ng tamukiran, nabidang kaliran, panawin tamaniran, at kumanin tanong wala siran na binabatan na mapakasurugan siran lamang. Gusto mga doksira na gusto mga doksira sa papatagtanong na yatawira na agad si bali-bali mo. Naimang buharap tanong si nasaratan rin mo mabubupa. Igiran at natugun yung sa mga pangsyuhon na si tanong marong tanong ay. Tulad iba na makapagtanong siya pakay sa tanong pala na dyan kay sa harapan ni Spain. Kira na ipawit lang sa mga kuha. Pangsyuhon na si tanong. Pag-iya, mga murid tanong si kaso bilog ko koleksyon si nakita ba kung gusto niya po naman tanong ng Islam. Ikadua, purupin tanong ko tanong sa mga urutan. Ito lang ay aliyang alin. Tulad na nagiras na sa tanong gusto mga pinamawala mo. Natila lang sa tanong sa social media. Na itu mga kaya, hirap pila sa tanong natiyang na yung kaya mga tao na mga ulaman na titun-titun na wala sa kira na iwan lang kayo kira. At takot na naman, kasi hindi na lang. Kanya matulog-ulog-ulog.
kadang nadar ka ng buwan na iman. Iririn ka iman o. Bukti Sibi. Kortis TV. Alam mo na oras na mga to ay buwilip na ng oras na nakapit mas na pulurang. Na yun ni mamangdo. Napa ko business, napa ko magalabot, na kaya hindi ba lang naging galabukan. Napa ko farmer, ay ko galabukan, kaya kapangusiyan. Alhamdulillah ka, nakabibigyan na ako ito, di ba? Malakla ko ni pamilya. Yun yung number one nun. Malakla ko yung karunga. Yun to. Malakla ko yung iwan tayo, matalayawan tayo, manikatlong puno. Masya. Baka makadang ni pamilya o di ka pa marunong yung mga ko. Yung binalula ko ka. Siyempre ako wala. Para pamala, wawar kiyan ito sa kita di binalula ko ka namin. Agisu Allah, asalin sa ibala po pagaman yan. Napupugan mo Allah sa mga award yan sa dunia sa akira. Kaya dulu Allah sa intan suruh Allah yang suruh. Upuli yung parang mga isuwan, parang talaga mga karoon. Tur-tur yung galabog tanwa yan. Uwin na yung may puso Ramadan na tiyong nangalisiminat. Uwin. Abi may puso Ramadan na insyaAllah mga murid talis ka ron, no? Antar kami magpipigil yan. Abi may puso Ramadan, ay tataros yun na ngayon, kapag lagi sa ilmo. Pero sa lima, nakakaya. Antara ka may puso Ramadan na magulas ka tanong. Padang lang mga murid kasi murid sa Ramadan. Nagyuto ba? Kumani ka tanong sa rila, hindi nagkatarutukan mo kapag mga tuwa ng agama sa tunay niba na matimut-timut tanong mo surga. Kasi tanong mga punto mo dyan na tulpirdo sila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Balasan Allah talaga kay Lokstano atun abay ni kanyang ni Shikan Muhammad sa kay Katlo 3 weeks